So, what's up sa mga kahombre ko dyan? makagagawa sa ano na naman niya pala to. At syempre mga kahombre ko, alam nyo na, no? Itong video na to ay talagang para lang sa pinakapanget, pinakadugyot, pinakaputang ina na aso na kilala nyo sa buong Pilipinas. Walang iba, kundi si Yanuan. Palakpakan ang putang inang yan. <laughs> Ngayon mga kahombre ko, ang dami niyang sinasabi. No? Tulad niyan, nag-announce ang management nila Luni na merong mga iba't ibang mga tours sa USA na na-cancel. Okay? Uh, dalawa na ata ang nakakancel. Wala naman sinabi, wala namang in-state ang management ni Luni kung bakit ganyan yung nangyari. Pero, syempre, guess what? Si Yang Wan po ay nag iimbento Yung mga donggalo na, na, mabababa, mga bata po, ni, ni Harry, ni King Pooch, no? Yung mga bata niya, sila po yung nagkakalat sa social media. Stating na nakakatawa, uh, million views, tapos wala naman bumibili ng ticket. Sila lang po yung nagsabi niyan, mga boss, na 50 to 100 lang daw ang ticket na, na nabili. So, hindi na tinuloy yung iba't ibang mga shows. Diba? Dalawang shows in this case. Kasi 50 to 100 tickets lang daw ang nasold when 100 ang capacity nung place. So, kinancel na lang nila para matigil yung pangit na, na sitwasyon. Kasi pangit daw yun sa camera. Ngayon, mga boss, pinagtatawa na nila yan. ba? Diba? Na bakit ganyan? Nakala ko ba million views kayo? Ito ang masasabi ko sa part na yan. Putang ina mo yung one kahit ata sa barangay nyo, kahit mag-concert ka sa harap ng mga asong gala, no? Hindi sila matutuwa sa iyo. Ni walang titigil para manood sa yung putang ina ka. Kasi una sa lahat, no? Mukha mo pa lang buraot na. Baka nakakalimutan niyo mga boss. eto yung siraulo, eto ito yung kupal na sumikat din few years back dahil sa t-shirt ng buburaot. Huwag <laughs> na daw siya magbayad. Shout out na lang. Okay na yon. Putang ina mo kasi. Young one, ang kapal na mukha mo na magsalita ng ganto ng ganyan, no? Na mag-state ka ng sarili mong statement. Galing sa'yo. Galing sa utak mo na pang-askal, no? To think na inag-iimbento ka na agad na yun yung motibo ba't na-cancel yung iba't ibang mga tours nila sa USA. Ngayon, wala ka namang idea sa negosyo. Yun yung t-shirt buburautin mo. Hindi mo alam na naglalabas ng pera sa negosyo, putang ina ka. Tapos, mag-iisip ka na, ah, kaya na-cancel kasi konti lang ang bumili ng tiket. Sa totoo lang, si Laluni ay artist lang. So, sa totoo lang, kung merong shortcomings dito, kung merong pagkukulang dito, ang may problema yung producer yung kumuha sa kanila. Hindi nila na market ng tama. Kasi sila Luni, sila Abra, si Kupal na Apex, ginawa naman nila lahat yung kailangan nilang gawin eh. Nag-post sila, nag-promote sila, nag-video sila and everything. Yung kung ano yung hiningi sa kanila ng producer, yun din ang binalik nila. So at the end of the day, Young One, sila Luni talaga, hindi talaga silang nawalan. Ang natalo dito yung producer, yun ang dapat mong tawanan hindi sila luni. Kasi bilang artist, kahit anong mangyari, bayad sila. Kahit anong mangyari, sa USA sila. Kahit anong mangyari, nakapag-tour sila doon, nagpicture-picture sila sa mga ganda lugar, nakakain sila ng ayos. So bayad sila, okay lang yung mga araw na nandun sila, bayad sila, yang one. Eh ikaw, ang tanong, bayad ka ba? Putang ina mo, daing pa eh. Kasi ikaw tinitira kita ngayon pero pinagkakakitaan kita. Eh ikaw, na, na bobo ka. Naglabas ka ng statement. Tinan mo ka kakabobo ha. Naglabas ka ng statement. Tinira mo sila. Sino man lang na mo na yon na putang ina ka para kumita ka naman ng kahit pang load sa cellphone mo. May cellphone ka ba? Bigyan kita cellphone niyang one, kawawa ka naman. No, kahit sana pang load sa cellphone, meron ka. Eh putang ina mo, wala. Sobrang bobo mong tanga ka Ha? Hindi mo rin ginamit yung isang minuto mong fame. Kasi syempre na pag-uusapan ani. Sana ginamit mo na sana gumawa ka na ng video na may mga ads. 'Di ba? Isipin mo, yung ibenta yung sarili mo na to ha? Sarili mo na yan ha? Hirap na hirap ka. Tangina Tapos may gana ka pa na mangusga sa iba't ibang mga rapper. Sa mga rapper na talagang legit man, nasa taas sila. Hindi ko pa rin masasabi na nahigitan nila si Andrew. Eh, Andrew is Andrew. He is the biggest one. Okay? Siya yung biggest fish of them all. Alam natin lahat yan. Pero putang ina mo, yung one, dahil sa putang inang pag-uutak mo, pag-uutak nyong mga aso kayo, ha? Bumababa tuloy ang tingin ng mga tao sa Donggalo. Hindi naman ganyan ang utak ng Donggalo. Hindi naman ganyan ang gusto ni King AE, mga hayop kayo. Hindi niya iba-iba ang trip ni King. Hindi ganyan. Isa pa na napansin ko, mga kahombre ko, sobra niyang bitter. Alam mo, Yang one, hindi na, nila hindi na kasalanan nila Luni kung sila ay may mga narating sa buhay nila. Ang alo mo eh, ang tindi ng ngalngal -ngal mo eh. Yung ngalngal -ngal mo hindi mahina. Yung ngalngal -ngal mo tanginan lakas. Talagang sobrang ngalngal -ngal ka talaga. Para kang mga bata nang umalngal. Alam mo yun, walang, walang kapuso-puso, putangin na ngalngal-ngalngal -ngal, -ngal -ngal lang. Wala namang pakialam si sa'yo sila Luni. Ano pa kailan ni Luni sa iyo? ba? Diba? Yeah. Tandaan mo, yung tao nakapunta sa USA para mag-tour. Ginagawa niya yung pangarap mo lang. Pangarap mo, trabaho niya ginagawa niya. Naintindihan mo? Eh ikaw putang ina mo kahit ata sa immigration di ka makakapasa. Wala kang bank statement, hayop ka. Wala kang nga atang bank account eh. Sa itsura mo, mukha ka legit. Wala kang bank account, hayop ka. Baka Gcash, pahirapan ka pa. Tapos, manglalait ka ng mga tao na talagang nasa top of this game. Okay lang eh. Laitin mo na ang pangit ng kanta nila, ganto ganya Pero yung nakamit, man, I think that's harsh. I think that's tough. Lalo na coming from a guy na wala naman talagang napatunayan, di ba? Wala talaga. Eh, ikaw talaga, ayan, legit, wala ka talaga napatunayan, man. Kumakain ka lang naman talaga ng tae ni Andrew, eh. Tae lang talaga ni Andrew, kinakain mo. Wala nang iba. Ngayon, nagpapagudshot ka siguro sa Donggalo. Akala mo, papamarisan ka ni King A.E. Alam nyo kung bakit, mga kahombre ko? Simple lang yan, para makasama na siya sa mga susunod na tour ni King. <laughs> Tandaan mo, hindi pa maganda ang paghimod mo sa asshole ni King A.E. Kulang pa yan. Daig na daig ka nila Jyoti, daig na daig ka nila Charlie Mack. Dapat magpaturo ka sa nila kung paano ang tamang hi himod sa puwep. Mali ang movement mo, hayop ka. Kung ganyan ang movement mo, mali. Magagalit sa'yo si King A.E. Kasi instead na mapabuti, napapasama tuloy eh, ang kanyang minamahal na Dongalo Records. Dahil sa mga putang ina nyo. Yun lang. Wallab. Good fucking vibes. Hopefully, sumagot ka dito, Yang one para makatikim ka ng mga legitimate na salita. Exciting to, Yang one kasi wala rin ako magawa eh. Alam mo yun? Gawin natin to. Wallab. Good fucking vibes.